Magandang gabi sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa kwentong pampatulog. Kung ikaw ay nakikinig ngayon, marahil ay gusto mo lamang ng mga sandaling katahimikan o baka gusto mong balikan ang mga panahon simple lang ang buhay. Panahong walang cellphone, walang ingay ng lungsod, at ang tanging marinig mo lang ay ang huni ng kuliklik at hampas ng mga hangin sa mga dahon ng palay. Ngayong gabi, may isang kwento akong ibabahagi sa inyo. Isang kwento ng katapatan, ng sakripisyo, at ng pag-ibig na hindi kayang sabihin ng salita. Isang kwento ng isang magsasaka at ng kanyang kalabaw. Sa isang baryong saksi sa katahimikan ng pag-ibig at sa pait ng pag-alis. Kaya, kung handa ka na, huminga ng malalim, pikitin ang iyong mga mata, at hayaang dalhin ka ng gabing ito pabalik sa dekada 90. Sa panahon ng mga gasera, araro, at mga pusong marunong pang tumupad sa pangako. At ito ang ating kwento ngayong gabi. Noong dekada 90, sa isang maliit na baryo sa bayan ng San Roque, Quezon, may isang magsasakang ang pangalan ay Mang Pilo. Matanda na siya noon, lampas 60, payat at kulubot na ang mga balat. Ngunit matibay pa rin ang katawan. Kahit anong araw, kahit umuulan, o tirik ang araw, makikita siya sa palayan kasama ang kanyang kalabaw na si Cardo. Si Cardo ay hindi basta kalabaw. Malaki ito, maitim ang balat, at may puting batik sa noo na parang hugis puso. Sabi ni Mang Pilo, noong araw na binili niya si Cardo, wala pa siyang anak. Kaya lumaki ito parang anak na rin niya. Kasama sa bawat tag-ani, sa bawat ulan, sa bawat pagod. Araw-araw silang bumababa sa palayan bago sumikat ang araw. Habang pinapasa ni Cardo ang araro, maingat namang sumusunod si Mang Pilo. Hawak ang lubid, nakamasid sa bawat takbang. Kapag tanghali na at tirik ang araw, doon sila nagpapahingang sa ilalim ng punong mangga sa gilid ng pilapil. Doon sa ilalim noon, madalas kausapin ni Mang Pilo ang kanyang kalabaw na parang tao. Alam mo, Cardo, sabi niya minsan habang kumakain ng nilagang saging, kung hindi dahil sa iyo, baka matagal na akong sumuko sa hirap ng buhay. Minsan, ikaw lang ang dahilan kung bakit may gana pa akong bumangon. Hindi naman sumasagot si Cardo, pero tila ba nauunawaan niya. Dahan-dahan lang siyang humina, nakatingin sa kanyang amo, tahimik, ngunit puno ng malasakit. Lumipas ang mga taon. Lumaki na ang mga anak ni Mang Pilo at unti-unti na siyang iniiwan ng panahon. Isa-isa nang nagpunta sa Maynila ang mga anak niya. Ang panganay, si Nardo, ay naging jeepney driver. Ang bunso, si Mila, ay nagtatrabaho sa palengke. Si Mang Pilo ay naiwan sa baryo kasama si Cardo. At kahit matanda na siya,
Ayaw pa rin niyang magpahinga. Para sa kanya, ang araw na hindi siya nagbubungkal ay araw na walang saysay. At ang bawat tunog ng araraw sa lupa, musika sa kanyang puso. Ngunit dumating ang panahong hindi na kasing lakas si Cardo gaya ng dati. Hindi na kasing bilis. At minsan ay hinihingal kahit bago pa lang magsimula. Tuwing gabi, nakikita ni Mang Pilo na mahina na ang kanyang kalabaw. Matamlay ang mata at halos hindi na kumakain ng damo. Dumating ang araw na kinausap siya ng anak niyang si Nardo. "Tay," sabi nito, "ibenta niyo na lang po si Cardo. Hindi na po makakatulong yan sa bukid. Baka mas mabuti pang palitan niyo na ng bago." Ngunit umiling si Mang Pilo. "Hindi ko siya kayang ipagbili. Hindi lahat ng bagay ay dapat palitan kapag luma na. May mga kasama tayo sa buhay na dapat nating pahalagahan hanggang sa huli." Tahimik lang si Nardo. Alam niyang hindi mababago ang isip ng kanyang ama. Isang araw ng Hunyo, biglang bumuhos ang malakas na ulan. 3 araw na sunod-sunod at baha na ang buong palayan. Nagdala ng panggamba iyon sa buong baryo. Baka malunod ang mga tanim na palay. Kahit pinigilan siya ng mga kapitbahay, nagpasya pa rin si Mang Pilo na puntahan ang kanyang bukid. "Kailangan kong iligtas yung mga binhi," sabi niya. "At kailangan kong dalhin si Cardo kasi siya lang ang makakatawid sa baha." Kaya kahit umuulan ng malakas, tinawid nila ang ilog. Si Cardo pilit na humahakbang sa lumalalim na tubig habang nakasakay sa kariton si Mang Pilo na may dalang sako ng mga binhi at gamit. Habang palalim ng palalim ang ilog, naramdaman ni Mang Pilo ang panginginig ng katawan ni Cardo. "Konti na lang, Cardo. Kaya pa natin." Sigaw niya sa gitna ng tag-ulan. Ngunit sa bawat hakbang, lalo itong humihina hanggang sa makarating sila sa kabilang pangpang at doon lumuhod si Cardo. Huminga ng malalim at tumingin kay Mang Pilo na para bang nagsasabing, "Salamat, Ama. Hanggang dito na lang ako." Isang luha ang gumulong sa mata ni Cardo. At sa sandaling iyon, tahimik na bumagsak ang kanyang ulo sa lupa. Lumipas ang mga araw. Inilibing ni Mang Pilo si Cardo sa ilalim ng punong mangga, kung saan sila madalas magpahinga noon. Tuwing hapon, dala niya ang kanyang upuan. Doon siya nauupo. Tahimik lang, nakatitig sa puntod ng kanyang tapat na kaibigan. Kapag may dumaraang bata, madalas tanungin siya, "Tay, totoo po bang umiiyak ang kalabaw niyo?" Ngumiti lang si Mang Pilo. "Oo, anak. Dahil kahit hayop, marunong ding magmahal." At sa bawat lapit hapon, habang pinagmamasdan niya ang paglubog ng araw sa palayan, nararamdaman niyang hindi siya nag-iisa. Dahil sa bawat hampas ng hangin, sa bawat paspas ng mga dahon ng mangga, tila naririnig pa rin niya ang paghinga ni Cardo. Tahimik, matatag, at tapat.
Minsan, ang katapatan ay hindi nasusukat sa salita. May mga nilalang sa mundong ito, tao man o hayop, na nagmamahal ng tahimik, nagsasakripisyo ng walang hinihingi, at nanatili sa tabi natin hanggang sa huling sandali. Ang luha ni Cardo ay paalala na ang pag-ibig ay hindi kailangang marinig para maramdaman, at ang tunay na pagkakaibigan ay hindi kailanman namamatay. Kaya bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, alalahanin mo si Mang Pilo at si Cardo, ang dalawang nilalang na nagpatunay na sa mundong puno ng pagbabago, ang tapat na puso ang tunay na kayamanan. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. At muli, samahan mo ako sa susunod na gabi sa isa na namang kwento pampatulo.